Oh, dasad. Tarugan. Piso. So wifi. Ito. Pero ang kanan ay sa Centro Vallejo. Taas patas. Ah. Ah. Nagutom ba kayo? Ah, yung manok ko. Saan manok? Ito. Singit pa? Singit na ng isa. Ah. Okay. Init. Galit ko. Init kayo. Diyan ba diyan? Init kayo. Hey guys, welcome to my vlog. This is me you're looking for. This is Lord. Kaya init. Kayo. Init kayo mga badi. Malamig din niya sa ikadua. May ikadua. Tara sila dito dapito. Okay, init kayo. Init kayo magtaod. Ulat sa kodani kay init kayo. Dindo wifi yapon among gitaod karon.